Yo, what's up guys? This is LC Gaming again. Dito naman tayo sa napaka-exciting tutorial guys. Para din sa mga newbie at bago pa lang nag-ML, malaking tulong to sa inyo kung paano mapapabilis i-upgrade yung inyong emblem. So napakabilis lang yan guys. Punta lang kayo dito sa shop, and then pagpunta nyo sa shop, preparation, then click nyo lang itong emblem, and then click itong box na to, Lucky Standard Emblem Chest, and put max. So max nito 5, and that's 4K. So pag binili nyo siya, meron kayo total of 500. Actually 300 to 700 pwede nyo makuha guys. And once a week lang yan. So mas maganda kung lagi nyo aabangan. Every Monday 9 PM ang reset nito. So mas maganda kung lagi nyo siyang aabangan para makakuha kayo ng magic chest, which is you can use para mabilis kayo makapag-upgrade ng emblem. Okay? So napakalaking bagay guys na i-upgrade nyo itong tank. Disregard nyo na itong magic and physical. Saka na yan, max nyo na muna itong pinaka-importante, magic emblem, assassin, and then tank. Pinaka-importante yung tatlo, or yung fighter. Yun yung pinakamagandang, pinaka-importante unahin nyo guys na i-upgrade. Okay? So yun nga, quick tutorial, malaking tulong yan lalo na sa mga bago pa na nag-ML. Make sure na mag-subscribe kayo sa channel natin if nagustuhan nyo yung tutorial, and mag-comment na rin kayo kung ano pa yung gusto nyo matutunan. Gagawin natin yan in the next video. Thank you so much. LC Gaming again. Peace out.